Welcome to my vlog mga ka-hunters. Ako po pala ang Bicolanong Hunters. Ayan. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ngayon po ay maghahanap ako ng Leguan mga ka-hunters. Samahan nyo ako maghanap ng Leguan. Kung sa Bicol. Kung sa Tagalog naman po ay honeybee. Samahan nyo ako maghanap. Grabe. Napaka ganda ng panahon. Napakainit kaya hindi tayo mahihirapan maghanap ng Leguan mga ka-hunter. Samahan nyo ako maghanap. Tingnan muna ako mga ka-hunter. Dahil napakaganda ng panahon. Yan, kung nakita nyo eh, napakaganda ng panahon mga ka-hunters. Kaya hindi tayo mahihirapan maghanap ng honeybee. Hindi tayo mahihirapan maghanap. Yan, may mga aso pa mga ka-hunters. Dito na tayo dadaan mga ka-hunters dahil naghahanap tayo ng honeybee. Yeah. Napakahirap ng daan mga ka-hunters. Uy, may buko pa mga ka-hunters akong kala ko langato na mga ka-hunters. Grabe mga ka-hunters, hirap ng daan dito. Dami lang ng mga ka-hunters. Napakadaming langgam. Maghahanap tayo mga ka-hunters kung saan. Samahan nyo ako maghanap ng Leguan o honeybee kung sa Tagalog. Samahan nyo ako maghanap. Diyan lang kayo. Samahan nyo ako maghanap ng honeybee. Ayun mga ka-hunters, may nakita na naman akong panilipad dun. Ayun, kadaming panilipad dun mga ka-hunters. Pupuntahan natin. Maghanap lang tayo ng shortcut. Ayan. May nakita naman tayo. Success na naman tayo nito mga ka-hunters pag maraming honeybee to. Ayan. Samahan nyo ako magpunta doon. At sana naman wala tayong mga ka-hunters dito ahas. Dahil ingatan natin dito na sana hindi tayo makatagpo mga ka-hunters ng ahas. Dahil mahirap mga ka-hunters pag makatagpo tayo ng ahas. Delikado ang buhay natin. Grabe mga ka-hunters, hirap ng daan. Maghanap mo na daan ng mga ka-hunters. Ayan, kung nakita nun, no, nandito ako sa may sapa. Hirap mga ka-hunters, hirap hanap talaga ng honeybee. Yeah. Grabe, nahirapan ako mga ka-hunters umakyat dahil may hawak pa akong na cellphone na yun ang ginagamit ko mag vlog. Ayan mga ka-hunters,
sana walang ahas dito. Pero may nakita na akong honeybee mga ka-hunters. Liguan kung sa Bicol. Grabe, hirap ng daan mga ka-hunters. Pero dito ko nakita yung mga liguan. Panay lipad. Kaya pumunta tayo dito mga ka-hunter. Dahil dito ko yung liguan nakita na panay lipad. Kaya tayo ay pumunta dito. Dito lang yun mga ka-hunters nakita ko. Dapat nandito na yung mga ka-hunters dahil dito ko na kita yung liguan o honeybee kung tawagin sa Tagalog. Dapat mga ka-hunters nandito na yun. Nakita ko kasi mga ka-hunters na dito panay lipad sila. Dapat nandito na yung mga ka-hunters. Saan kaya banda? Yun ang hanapin natin kung saan yung mga honeybee. Nakalampas tayo mga ka-hunters. Ayun mga ka-hunters, panay lipad sila doon. Kung nakikita nyo, labas pasok sila doon mga ka-hunters. Nakasobra tayo, kaya babalik tayo doon mga ka-hunters para siguradong maan natin to. Yan, kung nakikita nyo mga ka-hunters, panay labas pasok sila doon, kaya magbabalik ako doon. Sana naman mga ka-hunters walang ahas dito at samahan nyo ako mag tingin doon. Grabe, muntikan pa ako mga ka-hunters madulas. Ayan, dami nilang mga ka-hunters dito, kaya bababa lang muna ako. Sana walang ahas dito. Ayan, kung nakita nyo mga ka-hunters, panay lipad sila, labas pasok. Papakita ko sa inyo para kayo ay maniwala sa aking pagbablog mga ka-hunters. Pero napakainit at sana naman mga ka-hunters walang ahas dito. Yan, yan mga ka-hunters. Ayan, yan mga ka-hunters yung nakita natin na bahay ng honeybee. Grabe mga ka-hunters, kung nakikita nyo mga ka-hunters ay labas pasok sila dito. Lilinisan muna natin mga ka-hunters dahil para makikita nyo napakadami nila mga ka-hunters. Pero sana mga ka-hunters walang ahas dito dahil delikado ang buhay natin dito sa pag-vlog na ito mga ka-hunters. Sana walang ahas dito mga ka-hunters dahil pag may ahas mga ka-hunters, delikado ang buhay natin. Baka huling vlog na ito mga ka-hunters kung may ahas dito. Parang maanin na rin ito mga ka-hunters kung makita nyo sa aking pag-vlog dito. Kanina ko pa lang ito mga ka-hunters na kita.
Ang lapit lang pala mga ka-hunters yung bahay ng honeybee. Dito lang. Wala kasi tayo ngayon na itak dahil ginamit ng mga tito ko mga ka-hunters, kaya kung nakita nyo mga ka-hunters ay panay lipad yung mga honeybee dito o mga liguan kung sa Bicol mga ka-hunters. Kung sa Tagalog naman mga ka-hunters ay bubuyog. Napakahirap kunin mga ka-hunters ang ating honeybee. Lago tayo nito pag nagalit to. Kaya mga ka-hunters, dinadahan-dahan ko lang yung pagpapalaki ng butas. Wala kasi tayo mga ka-hunters ngayon na itak dahil ginamit ng mga tito ko yung itak, kaya wala tayo ngayon na itak. Pagpasensyahan nyo na. Ayan na mga ka-hunters na ayan na ano ko na, nabutas ko na yung bahay ng honeybee. Papalakihin ko lang mga ka-hunters para makita. Pasensyahan nyo na ako mga ka-hunters dahil mag-isa lang tayo nag hunting ng honeybee mga ka-hunters. Kanina ko lang to mga ka-hunters na kita paghahanap ko. Sana naman mga ka-hunters ay ma-honeybee rin. Uy, ma-honeybee rin mga ka-hunters. Papalakihin natin mga ka-hunters. Tanggalin natin ito. Matanggal ko lang sa ito mga ka-hunters na grabe mga ka-hunters. Hirap din pala mga ka-hunters kunin ka. Wala kasi tayong gamit ngayon na itak. Uy, maraming honeybee mga ka-hunters. Maraming honey. Kung ipapakita ko sa inyo mamaya, papalaking ko lang itong butas. Tinusukan ako mga ka-hunters. Ayan o, kung nakikita nyo sa video ko, grabe tinusukan ako. Naipit ko kasi mga ka-hunters yung isang bubuyog o honeybee. Iliguan pala kung sa Bicol. Pasensya na mga ka-hunters, ako yung nagkamali sa aking pag Tagalog dahil di naman kasi talaga ako Tagalog mga ka-hunters. Bicolano kasi ako. Ayan mga ka-hunters, kung nakikita nyo mga ka-hunters, may honeybee na rin mga ka-hunters. Success na naman tayo ang paghanap natin ng honeybee. Ilalagay muna natin. Kung nakikita nyo mga ka-hunters, ayan, kukunin ko pa mga ka-hunters yung
iba. Ala, grabe mga counters, kung nakita nyo sa ulo ko, nagagalit na rin sila mga counters dahil may naipit kasi ako kanina. Grabe kung nakita nyo, lipara na. Ito na naman yung pangalawa na natin na nakuha ang honeybee mga counters. Marami pang honeybee sa loob mga counters. At marami rin na bubuyog sa loob. Nakita ko lang kanina ito mga counters, yung paghahanap natin ng ako, tinusukan na naman ako sa kami mga counters. Grabe. Ayan, ito pala yung mga counters, yung pangatlo natin na nakuha. Mas malaki ang honeybee. Pangatlo na yun mga counters. At meron pa rin dun sa loob. Kukunin natin mga counters yung kaputol dahil mas marami ang naputol mga counters. Kaya ako, grabe, tinusukan ako. Kung nakita nyo sa video ko, ayan pala yung nakuha natin na honeybee mga counters. Pero bago pa ng unti ito mga ka-hunters nakatira dito. Hindi pa masyado silang matagal dito. Hunt. Ang kamandag pala. Napakalakas ng kamandag nila mga ka-hunters. Grabe. Yung huli mga ka-hunters ay konti na lang yung honeybee. Yan. Kung hindi ko inubos muna mga ka-hunters yung ano nila, yung bahay nila para hindi sila umalis mga ka-hunters. Pero success na naman to mga ka-hunters ang ating paghanap ng honeybee, kung tatawagin sa Tagalog. Ayan, kung nakita nyo yung mga bubuyog, ayan, panaylipad sila. Success na naman tayo mga ka-hunters. At alis na muna tayo mga ka-hunters. Ayan pala yung mga kinuha natin mga ka-hunters. At sana palagi nyo akong suportahan sa aking YouTube channel. At sana makilike na rin and share. Salamat. Thank you. Success na naman tayo mga ka-hunters. Ito pala yung nakuha natin ngayon araw. Ayan. At maghahanap pa tayo sa iba. Ayan. Para makarami tayo. Kung gusto niyo naman mga ka-hunters bumili sa akin ng puro ngani, mag-comment na lang kayo para tapos ilagay nyo na rin yung contact number nyo para matawagan ko rin kayo. Ayan. Salamat. Thank you.